Good morning guys! Nandito na naman ulit ako sa aking garden. Pang 7th day na ngayon. Sana samahan niyo ako ulit dito sa pag-makeover ko sa aking garden. Guys, start na tayo. Makeover journey. Okay na. Ito guys, tingnan niyo yung aking singkonyo. Nung binigay sa akin, ganito lang siya. Ngayon tingnan niyo, ganun na sa kahaba. Oo na. Ganda. Ito yung may aralya ko. Kung ito nakalagay sa itaas. Gusto ko dito kasi para isang diligan na lang. Yan ang araw. Oh. Ayan, naglagay na ako ng mga paso. Hi guys, napakainit na. Pahinga na lang muna tayo. Binigyan ko muna yung mga halaman ko na galing din sa taas kasi nanunulot na sila kaya ayaw ko doon kasi hindi ko na sila maasikaso.
Ito yung nagagawa ko ngayon, guys. Naglagay ako nito dito sa gilid. Ayan, yung aking yung mga nakasabit ko halaman. Ayan. Nakalimutan ko ako anong pangalan nito eh. Ayan o. Pero ang ganda na nila. Malago na. Ayan. Yung aking Chinese ano tawag dun? Evergreen. Chinese evergreen. Yan. Yung aglonema ko hanggang ngayon, aglonema pa rin siya, hindi pa rin siya. Yan. Yung pandakos. Yung pandakos pa nga rin. Yung aking croton. Yan. Yung aking bromeliads. Yung aking syngonium. Ito ang ganda. Ito yung mayana na bili namin doon sa Paradise. Ganda na. Ito bigay ng kaibigan. Ito bigay din. Yan. Meron ko dito mga snake plants. Nice. Aralia. Ming aralia. Ito yung mga bago kong propagate.